Stop. Masor, na dito na po tayo? Easy! Bumaba na tayo sa tricycle! Let's go! Hoy! Kabayad nyo, nakalimutan nyo. Ay! Ito po ang aming bayad, manong driver, oh. Okay. Thank you, okay? O sige, halo mo muna mga bata. Tama ba ito yung yung address ng bahay ni Norman? Kaya tama, pre? Baka ito na dito, no? Hindi ko rin alam pare kasi nandito din ako noon. Itong bahay, baka doon yung bahay ni... Ano na yun? Street... Boko-boko, bukol-bokol. Baka doon, ayun na yung boko-bokol. Nasa gilid daw. Nasa gilid, oo. Nasa bakaw. Parang buto yung sukat ng nila, yung parang kanto. Oo, punta natin doon, no? Let's go na! Tama po na, eh. Diyos ko, kanina pa tayo naghanap dito kay Norman. Nasa naman si Norman dito. O baka mamatay tayo. Oh! Kakapoy talaga pare. Muna tayo dun pare. May get na isang oras ang dito naghanap kay Norman. Ito ba? Tanawan ninyo, ang paristura sa picture dito nung nahanap natin. Ay, oo nga. Oo. Patulad. Tanongin natin, sir. Excuse me po, sir. Ikaw po ba si Norman? Oo po, ako po si Norman. Wala? Oo nga. Ikaw nga si Norman, yung kababata namin sa probinsya. Oo, hindi mong mukha dito. Kamukha. Ikaw nga si Norman. Ha? Ikaw si Norman? Normal, manapit. Oo. Dito, yung kababata mo sa una sa probinsya ba na? Siya si Nunong. No. Siya naman si Uten. Ako naman si Oplok. Pizza, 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 pie. Awa na bay, maho baba, tupad balay. Hindi Norman. Di ba, dati naalala mo doon sa probinsya? Ay, nalalayo, naghahampang pa tayo ng balas doon. Best friend, bakit pala kayo naparito? Man, buday kasi doon sa atin, doon sa probinsya. Mahirap doon kumita ng pila sa pag-uuling. Nakapunta tayo sa bahay. Tara. Ano sinasabi mo man, di namin na inchichilikan? Iwanin mo nga. Sabi ko, maldat kayo dito sa inyo ba? Okay. Naligo na nga ako. Mag-iinay ka naman, Oten. Baka malasmak ka. Ay, kasakit ang nasa. Ginamalang ka lang, Gina. Mag-iinay ka. Ate, angag-angag ka. Madadas man ako, tatawanan niyo ba ako? Ganyan talaga, Oten. Ang tunay nga kaibigan, tatawanan ka muna bago kang tulungan. Anong balon? Atin ilang Just call me Norman. Norman namin. 1, 2, 3, go! Just call me Normal. Normal namin. Manamit. Boy pa. 1, 2, 3. Go. Action. Ako yan, Chime. Dali. Dasma.